Ang mabituing balahibo ng peacock. Sa malalim na kagubatan nakatira si Lumo ang paboril. Marami siyang balahibo, mahaba at malapad. Ngunit ang kanyang mga kulay ay malambot, hindi maliwanag. Nahiyang ipakita ni Lumo ang kanyang buntot. Ang ibang mga paboril ay nagkakalat ng macaentab na balahibo. Ang kanilang mga buntot ay parang rainbow fan. Araw-araw silang pinagmamasdan ni Lumo. Nais niyang magkamukha ang kanyang mga balahibo. Isang araw, ang kagubatan ay nagplano ng isang palabas. Ang bawat hayop ay maaaring magbahagi ng isang talento. Ang entablado ay nasa ilalim ng isang mataas na oak. Lahat ng magkakaibigan ay nagtipon sa tuwa. Tumili na tumalon ang ardilya ng napakataas. Siya flip sa pagitan ng mga sanga ng madali. Nagpalakpakan at naghiyawan ng malakas ang mga tao. Nakangiting yumuko si Squeaky. Matamis na umawit si Mira ang munting ibon. Lutang ang boses niya na parang morning bell. Tumigil ang lahat ng hayop para makinig. Ang kagubatan ay puno ng musika. Tumalon si Bunny sa stage. Umikot siya ng mabilis na hakbang. Ang mga maliliit na kuneho ay pumalakpak sa kanilang mga paa. Nagtawanan ang lahat sa tuwa. Tapos si Lumo naman. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa stage. Mabilis ang tibok ng puso niya sa takot. Tumingin siya kay Owl para may tapang. Sinabi ni Owl, "Atko, ipakita ang iyong tunay na sarili, Atko." Atko, ang bawat balahibo ay espesyal, hindi pareho, Atko. Huminga ng malalim si Lumo. Binuka niya ang malapad niyang buntot. Ang mga balahibo ay hindi maliwanag na bahaghari. Ngunit mayroon silang mga hugis na pilak na bituin. Sinalubong sila ng liwanag at kumikinang ang mga bituin. Napabuntong hininga ang karamihan sa pagtataka. Atko, tingnan mo, dala niya ang kalangitan sa gabi, Atko. Nagpalakpakan ang mga hayop at naghiyawan sa tuwa. Napangiti si Lumo sa unang pagkakataon. Natutunan niya ang tunay na kagandahan ay kakaiba.